from Abu Dhabi. Giatod na mo akong igsuon. My brother just came yesterday from the Philippines. And giatod na mo siya sa Abu Dhabi. Late na kayo, mga almost midnight na. So now, we're heading back to Dubai because I've got a flight tonight. So, today's vlog is tada-tada! Atong patagalogon akong bana. So, from now on, you have to speak Tagalog. Would you like to say anything about this trip? So we Tagalog, slept, no. It is already 2 a.m. I'm the only one who's allowed to speak English here. So, ikaw dapat Tagalog. Bali ano eh. Ito kasi yun. Kahapon, sinundo namin yung kuya ni Jubilita. He was supposed to... No! No English. Tagalog ko eh. Tagalog lang. Walang English. Yung ETA niya, 9:40. Anong ETA? Estimated time of arrival. Ano yan sa Tagalog? Grabe mo siya. Tagalog ko rin. Tagalog ko din mo. Estimated na oras na yung pag-arrive. Yun, 9:40. So, we were expecting him Pakitang gilas lumabas. Dili ba? Tagalog siya. lang. So, lalabas siya. In-expect namin siya. Lalabas siya mga 10:30. Pero lumabas na siya mga 11 ata yun. So yun. Tapos to cut the story short, Ha? Wala lagi. Walang English. Tagalog lang. puputulin ko siya. Puputulin ko yung kwento ko. Dumating na kami mga 2 a.m. dito. So now what are we doing? Anong ginagawa natin ngayon? Drive. Anong Tagalog ng drive? Driving. Driving. Anong Tagalog ng drive? Drive. Tagalog ng drive. Drive. Tagalog ng drive. Drive. Hindi nga. Driver. O, anong Tagalog ng driver, eh? Driver, di ba? Hindi. Anong Tagalog ng drive? Focus muna ako sa ng drive. Ilum sabi kay mag-story ako. Today Magkuhan. is, by the way, today, Sabo. let me just update you. Today marks the 20th year of Make Yourself album. So grab your copies now. Pag sure, be. Yeah, it's So, 2 hours away ang Abu Dhabi to Dubai. So, mag-stop over me kay kulang among tulog. So, kinahanglan siya magpainit para awake all the time sa dalan. Okay. Wanna try, Uy. Aba kay ka. wanna try, make yourself. Magkunsa ka? Magpakuan pa ka? No. Uy, makuha na ni mo, makapiright na imong kondo. Dili, uy. Hinay lang na. I think they will hear it. Oh man, can you? Mag-park ka? Oh, dito ko dapat, but this guy, dili siya galihok. Alright. I'm having Jamericano. Ayun. Hot chocolate. Ay.
Artist. Kipadayon namin sa mong biyahe. We just had our hot chocolate and coffee. So, dami pakita sa inyo kanang trailer park ni siya dani sa border sa Abu Dhabi to Dubai. Duha siya actually. Napoy from Dubai to Abu Dhabi. So recently nahimo na siya tourist spot, like a lot of people ganay gyud dire para makita ni siya kung maglaag sila Dubai, mag-isa na ni siya sa gabisitaan. And yeah, it's nice. Yeah. Pwede mo makadine dire, you can eat. Daghan sila option. Bali kung taga Abu Dhabi mo or gikan mo Abu Dhabi, dahil paulit na mo sa Dubai, pwede mo mahapit dire before mo mangulit sa inyong mga babalik sa inyong hotel or sa inyong flat. Kahit man siya, labi na tibog na. So wala lang, kahit siya kahit sigapon siya, kahit sigapon naro, winter naman, pa-approaching winter na, so nice na ang weather. Patong-patong ang sakyan na lang. Wag na sila i-add. So, klaro, Vin. Yeah, I've seen that one. So, kung nakamoy nakatagiya mo Tesla nga sakyanan, pwede mo stop over there to charge your car. Look at that. Look at that. Actually, mas tsada ang dito sa Pikas. Kung paingon mo sa Abu Dhabi nga side, mas tsada ilang concept. Tsada may po ni katong bago pa ni. Oh, pero karon kay murag mas daghan na mga good option dito. Sa ato mongod kay ni naman ta diri. So murag okay. Yan na diri sa Dubai. Once nga makita na nimo, enough na siya. Okay na siya. Bebe. Medyo abog ko. We're heading to Dubai now. So, mo na ning entrance padulong sa Dubai if you're coming from Abu Dhabi. So, we just passed through Sheikh Zayed Road. Mao tong kuan kanang murag business area diri sa Dubai. Japanese cheesecake, no? Yakitate. Dayon kay Yakitate. green. Ito takan niyo? Green tea latte. Pache green tea latte. Ayun na. Let's eat. Balik ka sa nap.
lugar. This is Al-Nada. This is Al-Nada. Al-Nada area. It's It's- boundary between Dubai and Sharjah. So, gapauli na may karon kay we're so sleepy. Diri ko muli ko bing pakita nato Okay, sila nga tuubos atong building daghan kananan. So kung tapulan may mga honor na silong. There. Mao na siya ang Al-Nada 1 Sharjah. Ginis ko yung paligis oh. Mao na siya ang mga restaurant na nasa among silong, mabaklera. Kuya, patunga video guys, kuya, patunga kuya. Kuya, paligis ka kuya. Mena ko. So convenient ra kay para sa amo adiri among area. There's a lot of kuan kanang unsay tawag ani? Mga establishment ba kung gusto kag restaurant, gusto kag pharmacy, everything is here, grocery, nami Carrefour Express. So you'll find everything. Mo ni mo ganahan diri sa among area. And it's quiet too. So now, I was supposed to end my vlog already, but then gusto lang na ako ipakita sa inyo ha kung unsay kakahitabo diri sa among balay pag tag-as kay akong biyahe. Di ko makapanghipos, kay matulog ra ko like what I've said. Grabe kay ko matulog. Hangol kay kog tulog. So mao ni siya. Tagan ko mga pilanon. Ana. Buwat kayo. Kana dapat ta panghiposon, hipos, ipos, no. Nandata. Ay, May buta ni lalaki diri nga gatabang sa ako. hindi ay. Kulba. Kuya. Kuya. Yo. Ay sa ila kuya. Hi. Hello po. Hello po. Ta. Yeah. Do whatever you want, lady. Kuan mi kape. Nagpabukal mi kape. Nako yung mga coffee nga gakuha sa hotel. Like for example, kaning Starbucks. Ani gapangkuhaan ko ni siya sa hotel din. Dili man gakagamit, ma-expire na lang. Among gabuhaton, kay mo na masyag kuan ka nang. O sige tawag na ko eh. Kana mawala ang baho sa balay ba? Di ba say baho kayo magluto-luto, magpilit ang baho. So with the coffee, Deodorizer. mag deodorizer ba? Coffee or tea, makatabang siya, pabukalan lang namo siya din, mawala dayon siya. So that's the use of that. Mo nang gapang kolektahon ako siya. Ako di man ko gainom og kape pero siya gainom siya. No sahay di man sa siya ganahan lang ang kape akong gadalon. So gahimo na lang namo siya para wala sa baho. Bing. Kani, Bing, gusto mo ni? Gusto kayo labay ni? Yeah. Really? Kay? Yeah. Ano man? Well, if you can arrange that one, it's okay. Oh, na siya. Oh, gamay na kayo na. Actually, gamay na mo kayo mong balay. Pero, sahay kapoy jud kaayo. Anong dili gid maapas bitaw ng kapoy kaayo ko. Lisod kay man narabahuan sa gawas. Labi na kami duha ga trabaho. So, pag busy kay siya, Friday, Saturday ra off niya din. Gabi na siya mag-uli. Basta weekdays din. Ako sad, mawala ako tag 6 days, 4 days, ana din. Pag na ako diri matulog, sayra ko makapanglimpyo. Hingubot kaayo. Pero, kung manglimpyo, tinabangat na lang dahil me.